260 na per kilo ng kanyang pusit. Napakagandang pusit. So shoutout sa'yo, Lodi. Shoutout, nag-deliver na sa loob. Nasa Nueva Ecija ka daw, idol. Ngayon lang siya nagbalik ang ating Lodi rito. Shoutout sa'yo, shoutout. Oo nga eh. Tilapia Batangas. Wala ka pang latag. 120 ang kilo. 120 ang kilo ng kanyang tilapiang Batangas. Kilo ng ating taho po dito ay 100 pesos. Tapos ang ating mga talaba ay 100 pesos po ang kada takal. So shoutout po sa inyong dalawa. Lodi, wala ba uling kiss? Kiss ulit, kiss. Yun, shoutout. Si B1, si B2 po yan ha. 250 na per kilo ng hipon. 50 pesos na kilo. May mga tumpukan din po sa halagang 50 pesos at ang dilis niya ay 40 pesos na kada tumpukan. Ganda no? 220 no? Ayun, 200 pwede na bilhin natin yung tanigi no sa per kilo niya. Ito naman po ay 130 na per kilo ng kanyang tilapiang Batangas. Batangas po, sir. Sandaan ang kilo, sir. Sandaan lang, sir. Wala bang bawas yan, te? Sa 130? 130 na lang po. Talagang 130? Kalado, tumatawad pa. Ngayon na ako tatawad, ayaw pa ako pagbigyan. Hey, yo, yo, yo. Kailangan ko ng kasi pang inihaw, ganyang kalalaki. Lagi mo na yun, sir. So shoutout sa'yo, tilapiang Batangas. Wait lang. Ang ating hasa-hasa sa halagang 150 na per kilo. Pwede na kayo magpangat sa ubas dahil yan yung paninda ng ating kaibigan dito. Pangpangat sa ubas. Alright, dito po ang ating mga pusit lumot sa halagang 250 na per kilo. 140 na per kilo ng yellowfin tuna. Yan, mga sari-saring isda oh. So shout out Lodi. Good morning, good morning. Ano, magkano kilo? 150 na per kilo ng kanyang bangus dagupan. Masaya talaga siya, masaya. 120 na per kilo ng kanyang pusit. Alumahan po natin ay 140 na per kilo. 150 isang piraso. Tumpok 100 pesos. 200 naman po doon sa isang piraso, no? Boss Gerald, magkano? 150 naman po sa per kilo ng kanyang mga alimasag na malalaki. Ang laki talaga. Isang palad ko, lagpas pa, oh. Ang lalaki ng alimasag. Shoutout sa'yo, Boss Ed Pompak. Pwede bang pahimas ng iyong yellowfin? So yan po yung mga per kilo ng kanyang mga latag na yellowfin tuna sa halagang 130 na per kilo. Good morning, magkano tumpukan mo? 100. Ay, 100 pesos po na maliliit na gulyasa, no? Magkano naman gulyasa mo, Lodi? 150 sa piraso, pare. Oh, 150 isang piraso. 120 sa kabila, dito po ay 150 na kada piraso. Tapos may mga tumpukan din po siya sa halagang 100 pesos, no? Dalaga at alumahan. Dalagang bukid at alumahan. Ito po mga tumpukan nakikita po natin dito, no? Na isdang loro o parrot fish ay 100 pesos na kada tumpukan. Napakarami na po yun, no? Mahigit 1 kilo yung latag dito na tumpukan sa halagang 100 pesos. Tapos tumpukan din po ng bangot at mga alimasag din po na mga nakalatag po dito. Good morning po sa ating lahat at isang mapagpalang umaga po dito sa bayan ng Malabon Fish Market kung saan ay dagsa po ang ating mga mamimili. So aalamin natin ang kanilang mga update ng presyuhan ng seafoods dito po sa Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na welcome po kayo. So tara, let's go! Alright, ang
ating melon. Isang piraso po ay 80 pesos. So update natin yung mga bangus dagupan ni Boss Paeng, no? So ang kanyang mga paninda ay per piraso 120. 100 pesos, no? Yan po yung mga bangus dagupan ni Boss Paeng na isang piraso ay 120. So ang ating yellow pin tuna dito ay 140 na per kilo. 150 naman po sa Pusit Kalawang. At ang ating hipon po dito ay 250 na kada per kilo. Sure ba ang kilohan nyo, ha? Dagdagan mo. Alright, dito naman po ay 260 na per kilo ng kanyang pusit. Napakagandang pusit. So shoutout there, Lodi. Shoutout, nag-deliver na sa loob. Nasa Nueva Ecija ka daw, idol. Ngayon lang siya nagbalik ang ating Lodi rito. Shoutout sa'yo, shoutout. Oo nga eh. Tilapia Batangas. Wala ka pang latag. 120 ang kilo. 120 ang kilo ng kanyang tilapyang Batangas. 170 sa ating galunggong. At yung mga nakalatag po sa ibaba ay 100 pesos na tumpukan. Yung order, 30 kilos eh. Dami, no? Lodi, salamat. Thank you. Shout out sa'yo, Kamanaba Tiles Center. Pompano, 320 na per kilo. At ang ating salmon na Japayuki ay 130 ang per kilo. Tulingan natin ay 160. 160 naman po sa Pusit Kalawang. So yan po yung mga presyo ng kanilang latag dito sa Malabon Fish Market. So grabe na po ang mga nakikita natin latagan dito sa ating pag-iikot sa Malabon Fish Market, no? Talagang napakarami na ng kanilang mga latag na isda o seafood sa Malabon. Yellowfin tuna sa halagang 180 na kilo. Napakaganda at sariwang-sariwang yellowfin. Yellowfin. Wala kang malaki. Itong malaki, pinabagin ko na. 250 na lang dalawa. Ayun, 250 yung dalawang piraso na isda. Kacharita. Shoutout nga pala. Shoutout mo, Lodi. Ayun, shoutout sa kanyang pamilya. Natulog pa. Shoutout. 50 na lang o, dalawa o. Wala ka ng tsinelas, Lodi. Oo nga, lagyan mo ako. So mga prutas natin, no? Yan po yung mga presyo ng kanilang latag. Malas lang lang ang malas. $230 na lang to. Ito, $230. Ako, boss. $230 na lang. Ito, $230. Ano itong yan din, no? Naipit lang sa kanya. Kilo ng ating taho po dito ay 100 pesos. Tapos ang ating mga talaba ay 100 pesos po ang kada takal. So shoutout ulit sa inyong dalawa. Lodi, wala ba uling kiss? Kiss ulit, kiss. Yun, shoutout. Si B1, si B2 po yan, ha? Si B1.
ganyan ka nagmamahalan. Tapos 80 pesos po yung ating tawilis, no? Ang per kilo, mura po ang tawilis natin ngayon dito sa Malabon Fish Market. Magkano ang espada? Kamay naman yung ano. 160 na per kilo ng kanilang tindang espada. Ilan boss? Mataba naman naman yan. Ito boss, may malaki kasi nyo 120. Mataba po ang ating tahong. Mataba yung dami natin, baklad yan. Yan po ay huli sa baklad, no? Yan po yung mga nakatanim sa baklad na tahong. Kaso, 3 araw na natin ginagawa. Salamat! Ayaw mo kasama sa tropa nila. Uy ka. Eh, gusto ko solo ko. Tawilis at kabasi. Yan. Oh, ano? Tumpukan na po yan, Nay. Oh, 50. So, shoutout po kay Nanay, oh. Shoutout po. Ayan. Eh, si Nanay po na vendor po natin dito sa Malabon Fish Market, no? 250 na per kilo ng hipon. Tayo dahil pero Eh, 250 na lang, oh. Ikot mo na. Boss, shout out. Ba't sa'yo idol? Ano dito? 250 na kilo ng hipo, no? Alumaan at tulingan. Kiloin natin, isang kilo, kapag isang kilo pa yan. Ano, gusto ba, May? Kiloin natin, May? Pusit, no? 200 na lang po ang kilo. 50 pesos po sa mga tumpukan ng kanilang panindang isda. Tapos ang ating tawilis po dito ay 80 pesos na kilo. May mga tumpukan din po sa halagang 50 pesos at ang dilis niya ay 40 pesos na kada tumpukan. Hipon natin dito ay 250 na per kilo. So ang ganda ng laman ng tanigi. Sariwang sariwa yung tanigi. Ano? Pogi, shout out sa'yo, Pogi. Pagod na si Pogi. Pagod na si Pogi. Yan, alumahan tsaka banak, oh. ano mo ipatubin? Ano mga So shout out sa'yo ulit, Kaluga. Maluga. Ganda ng laman ng tanigi, no? Kano kaya kilo niyan? 35 lang. Ta, magkano yan, ta? 20 lang. 220 Ayun, ganda, no? 220, no? Ayun, 200. Pwede na bilhin natin yung tanigi, no? Sa per kilo niya. Boss. Shout out. Mga kapatid. Ayun. Baka gusto nyo sa ganito. Magkano po kilo? 280 lang. May Ayan, different 280 na per kilo ng asa-asa. Napakaganda at sariwang-sariwang asa-asa natin sa Malabon Fish Market. Alright, ang ating tawilis dito, ang per kilo ay 80 pesos na kada kilo. class. 100 naman po ang kilo ng kanyang tilapyang Batangas, no? Boss Lando. Shoutout sa'yo, Lodi. Ente, oh. Talaga 150 mo na.
Dito naman po ay 130 na per kilo ng kanyang tilapiyang Batangas. Batangas po, sir. Sandalang kilo, sir. Sandalang, sir. Wala bang bawas yan, te? Sa 130? 130 na lang po. Talagang 130? Kala ano, tumatawad pa. Ngayon na ako tatawad, ayaw pa ako pagbigyan. Hey, yo, yo, yo. Kailangan ko ng kasi pang inihaw, ganyang kalalaki. Lagi mo na yun, sir. So, shoutout sa'yo, tilapiyang Batangas. Wait lang. Sandalang eh, kasi may isang. O, ayan, dapat yan, kaya dapat. Tawilis natin, no? Ang nakikita natin mga presyohan dito ay 80 pesos ang kada per kilo. Tapos ang ating hasa-hasa sa halagang 150 na per kilo. Pwede na kayo magpangat sa ubas dahil yan yung paninda ng ating kaibigan dito. Pangpangat sa ubas. 150 na per kilo, no? Eto boss, baka pwede niyo pa ipakat sa ubas. Tawilis, no? Magkano kilo? 80 rin ang kilo, no? Bago huli ano? Ayun, no? Masarap ituyo, masarap igilawin. Pwede na ipakat sa ubas. Bagong huli po at sariwang-sariwang ating mga tawilis sa Malabon Fish Market, no? Alright, dito po ang ating mga pusit lumot sa halagang 250 na per kilo. So shout out sa'yo, idol. Hoy, idol. Ayan, lumot. Lumot, no? 250 na kilo. Lando pala to. Boss Lando, pogi-pogi. Ipon natin ay 270 na per kilo. Kaya ito 50. 220 naman po sa pusit lumot. 80 pesos pa rin po ang mga per kilo ng kanilang bentahan dito ng mga tawilis, no? So yan po yung mga nakikita nating presyo sa latagan nila sa Malabon Fish Market. $140 na per kilo ng yellowfin tuna. Yan, mga sari-saring isda, oh. So shout out, Lodi. Good morning, good morning. 100 pesos sa mga isdang malakapas, babansi at bisugo. Ang kilo naman po ng ating mga pandaing na bangus ay 70 pesos ang kilo. Yellowfin na quality, matigas. Magkano balsa mo, Lodi? 130. 130 sa balsa galunggong. So marami ng mga latag ngayon dito, no? Talagang marami ka na mapipili at mabibili sa Malabon Fish Market. Dito naman po ang kanilang mga panindang bangus sa halagang 130 na isang piraso. 150 naman po sa per kilo. Ang laki, no? Magkano kilo? 150 na per kilo ng kanyang bangus dagupan. Masaya talaga siya, masaya. Ganyan niya, tingnan mo doon lalaki ito sa gaganda. Mabili? Oo. Lapit. Tapos nando ito sa limos. Ito ano iba to? Ang ganda ng ano, kaya lang hindi ako makakabili. Ang ganda ng tawilis ngayon. Ay, mahal. Sariwa yan, boss Lando. Naituyo ko nung nakaraan eh. 120 na per kilo ng kanyang pusit. Mahal, boss Lando.
Alumahan po natin ay 140 na per kilo. Shoutout kay Tio Lasingero. Shoutout sa iyo, Tio Lasingero. Nasaan ka nang kailangan kita? Mukhang nilasing mo na naman ang isang boteng Red Horse. Shoutout sa iyo, Tio. Gulyasan ni Boss Alan, shout out. 150 isang piraso. Tumpok 100 pesos. 200 naman po doon sa isang piraso, no? Ayan yung ating mga panindang gulyasan. Mga tumpukan, no? Tumpukan po natin dito ng mga gulyasan na maliliit ay 100 pesos. Tapos dalagang bukit. Boss Alex, shout out. Magkano naman ang iyong alimasag? 60 lang yung Buslando. Iyon, 160 na per kilo, no? So, dagsa ang gulyasan dito sa Malabon Fish Market at mga alimasag. Boss Alex, salamat! Ito lang isa yung dalawang kilo. $100 lang yan pare, tatlo. Iyon. Tatlong piraso, 100 pesos na gulyasan. Tapos, ang malalaking alimasag ni Boss Gerald, magkano? 150 naman po sa per kilo ng kanya mga alimasag na malalaki. Ang laki talaga. Isang palad ko, lagpas pa, oh. Ang lalaki ng alimasag. 150 na per kilo ng alimasag. Shoutout kay Joel Baliw, anak ni Mang Ramon. Shoutout kay Joel Baliw, anak ni Don Ramon. Shoutout din sa iyo, Jeff Baliw. Anak din ni Don Ramon. At shoutout din sa tatay nila, kay Don Ramon. Shoutout. Imig si Pierne, shoutout na din. 130 na per kilo ng ating yellowfin tuna. Shoutout sa'yo, Boss Ed Pompak. Pwede bang pahimas ng iyong yellowfin? So yan po yung mga per kilo ng kanyang mga latag na yellowfin tuna sa halagang 130 na per kilo. Boss Ed, salamat! So mga gulyasan pa rin po yung mga nakikita natin dito, tsaka mga isdang dapa at may mga tumpukan din po, mga lapahita, no? Ayun, shout out sa'yo, Lodi. Boss, magkano yung isdang dapa mo? 120 lang ang kilo. 120 na per kilo. Tapos ang gaganda ng ating mga laman ng gulyasan, no? Ayun, 150 dalawang tumpok, no? Ang ganda ng mga gulyasan natin, no? Boss, good morning. Magkano tumpukan mo? 100. Ay, 100 pesos po na maliliit na gulyasan, no? 100 lang. Tumpukan ay 100 pesos. Pangmasang mga presyon po dito sa Malabon Fish Market. Talagang maraming dumadayo dito dahil sa mga murang presyo ng kanilang mga bentahan ng seafoods. Ay, probable taga-EU eh.
Magkano naman gulyasa mo, Lodi? 150 sa piraso pare. Oh, 150 isang Ito, piraso. 120. 120 sa kabila, dito po ay 150 na kada piraso. Tapos may mga tumpukan din po siya sa halagang 100 pesos, no? Dalaga tsaka lumayan. Dalagang bukid at alumahan. Dami alimasag ngayon, no? Boss Ed. Bicol yan galing. Biyahe, no? Ayun pa yan, oh. Dami naman. Umagsa, no? Hindi mo kasi nanaritin away eh. Dapat maano mo yung away dito. Ito po mga tumpukan nakikita po natin dito, no? Na isdang loro o parrot fish ay 100 pesos na kada tumpukan. Napakarami na po niya, no? Mahigit 1 kilo yung latag dito na tumpukan sa halagang 100 pesos. Tapos tumpukan din po ng bangot at mga alimasag din po na mga nakalatag po dito. Ano ba yung? Magkano naman ang kilo? 120. Yung 120 sa mga kilo dito ng ating mga yellowfin tuna, no? Oh, 50. Bariya. Dami kong bariya kuya. Dami ka bariya? Dami akong bariya. Ate, maraming salamat po. Alright, so sa mga nakikita po nating mga presyuhan po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, ang kanilang mga bentahan po ay murang-mura at talagang sulit na mabibili po ninyo dahil sa mga presyuhan ng kanilang mga bentahan sa Malabon Fish Market. Alright, so sa ating pag-iikot dito sa Malabon Fish Market kung saan ay dagsaang mamimili at talagang maraming dumayo dito ngayong araw po ng Sabado. Talagang ang mga presyo nila ay murang-mura po ninyong mabibili ang kanilang mga latag na seafood sa Malabon Fish Market. Dahil gawa na rin ng ang bagyo ay nakalabas na, kaya ang isda natin dito sa Malabon Fish Market ay napakarami. Talagang makakapili kayo ng mga murang presyo, no? So, shout out sa ating mga kababayang OFW diyan sa US at sa Canada. Shout out po sa inyong lahat at sa ibang bansa rin po na mga nagtatrabaho na ating mga OFW. Shout out po sa inyong lahat at sa ating mga kababayan na dumarayo. Shout out po sa inyong lahat at sa mga viewers din po natin na sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito sa Malabon Fish Market ay shout out po sa inyong lahat at sa mga vendor po natin na masisipag na nakakapaghatid ng mga murang presyo ng bilihin sa Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update ng mga presyuhan na nagaganap po dito sa bayan po ng Malabon. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po. Bye bye.